The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nasa likod po ang kakakwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Mula sa Tabaco City, isang phone shop ang nabiktima umano at nanakawan ng cellphone. Ang pangyayaring ito ay nakuhanan ng kanilang CCTV. Panoorin po natin ito. At Ayun. para sa detalye partner, Oo. Galing sa baba. Galing sa baba. Sulpot yung muka. Diretso kuha partner doon sa iskaparate ng cellphone. talagang makitang marunong. Talagang expert na ito. At para sa detalye partner, makakausap natin ngayon si Cristina Bumbales. Magandang hapon sa iyo, Cristina. Magandang hapon po. Ayan. Kailan po ito nangyari? Anong oras po? Paano po ito nangyari, ma'am? Last September 3, around 12:35 PM po, habang may customer po yung po namin, biglang sumalitin lang po siya. Hindi po namin napansin na andun pala siya sa gilid, nagmamasid, nag-check po na makuha yung cellphone na nasa side po. Opo, pero ikaw, ma'am, sinasabi mo yung may-ari yung nagbabantay ng mga oras pong yun. Opo, kasi po may customer po siya dun sa side. How about naman po ikaw, ma'am? Nasaan ka ng mga oras pong yun? Nasa kabilang shop po ako kasi branch po yun tatlo po kasi. Opo. At nung nakita mo itong CCTV, ma'am, nakilala mo ba itong may gawa nitong pagnanakaw? Hindi po sir, bali first time lang po namin nakita yung lalaki yan dito sa shop. First time lang po, as in never pa namin siya naka-encounter. Opo. First time mo bang nakawan po ang iyong shop dyan sa Tabaco? Yes po, first time po, yes po. Opo. Dahil dito sa insidente na ipablatter niyo po ba ito sa police or sa barangay? Yes po, naka-pablatter naman na po. Opo. Nang nakita ito, ma'am, na CCTV, ano daw sabi ng barangay? Kilala ho ba itong lalaking nasa likod ng pagnanakaw? Hindi rin daw po, sir hindi rin po alam kung taga dito yan sa Tabaco Opo. Before ito, ma'am, maitanong ko lang before ito mangyaring pagnanakaw po sa inyong shop, nakikita nyo na ba itong lalaki na paaligid-aligid dyan sa shop nyo before ito mangyaring pagnanakaw? Hindi po sir As in, hindi po namin siya nakita sa kahit saang side ng
ng shop namin nung bago kami manakawan po. Opo. Ma'am Christina, magandang hapon po. Yes po. Apo, ma'am, matanong ko lang po, eto po bang shop ay pag-aari po ninyo or kayo po ay bantay lamang? Bantay po. Okay. So, eto pong nanakaw na cellphone ay pag-aari po ninyo? Yes po, pag-aari po ng amo po namin. Ng amo po ninyo. So, ibig sabihin, eto ay isa sa mga paninda? Yes po, yes po. Okay. So, anong uri ba ng cellphone itong pinag-uusapan na natin na nakuha nitong magnanakaw? Yung latest phone po yan ng Infinix, yung Infinix Hot 60i po. Okay, nasa magkano yung halaga nitong cellphone na to? Nasa 5,400 din po, ma'am. Okay, so medyo may halaga din, ano? 5,000 pesos. So, yan bang pwesto nyo dyan sa tabako ay matagal na or bago lamang? Kali po, may dati na pong pwesto. Yan pong nanakawan pong pwesto is bago lang po. Parang 3 months pa lang po. Ayun, so bago pa lang, ano? So, sa loob ng 3 months, nanakawan kaagad kayo. So, ano po yung nais nyo po ngayong mangyari? Meron po ba kayong panawagan doon sa lalaking nagnakaw ng cellphone ninyo at sa mga nakakakilala kung meron man? Yes po, ma'am. Doon po sa nagnakaw ng phone, kuya, sana naman po, mahiya naman po kayo. Tumaba naman po kayo ng patas. Kasi po pare-pareho naman tayong Pilipino dito. Magtrabaho naman po sana. Wag na magnakaw. Sa mga tao po na nakakakilala, doon sa taong yan, kung maaari po sana ipagbigay, alam nyo po sa amin. Magbibigay naman po kami ng reward sa kung sino man po makapagtuturo kung nasaan, tsaka kung sino po yung taong yan. Ayun, so magbibigay kayo ng reward. Matanong ko lang, Ma'am Christina, matagal ka na bang tindera ng mga cellphone? Yes po, ma'am. Opo, so first time ba ito na nangyari sa inyong tindahan na kayo ay nanakawan? Yes po, first time po talaga, ma'am. As in, never naman po kami nananakawan. Ngayon lang po. Opo, so nung nalaman ng amo mo, galit na galit? Yes po. Okay. Ayan. Kaya nagdesisyon na Nagdesisyon. magbibigay ng Reward. Opo, maitanong ko lang, ma'am, ito po. Para din po matuto sila. Ayun. Ma'am, maitanong ko lang, ito po bang CCTV footage, itong recorded na video ay naipost nyo po sa Facebook account po ninyo? Hindi, sir. Pero yung picture po, Opo, nung naipost nyo, ma'am, meron bang mga information na nakapagbigay sa inyo na kilala niya itong lalaking ito? ay meron naman po, sir, na mga nagre-reach out na kakilala daw tsaka sa ang lugar. Ayun. Pero Apo. hindi pa naman po namin sure. Okay, siguro dahil ngayon pa lang ay sinabi niyong magkakaroon ng reward kung sino man yung makakapagturo or makakapagbigay ng impormasyon. Baka sa paraan na yan ay malaman natin kung sino talaga itong magnanakaw, ano? At para naman, sabi mo nga, mabigyan ng leksyon at wag ng pamarisan. Maraming salamat, Ma'am Christina, sa inyo pong panahon at oras. Mag-ingat na lang po kayo, ano, para hindi na po ulit mangyari ito pong pagnanakaw dyan po sa inyong tindahan. Sige po. Thank you po. Yan, Salamat partner. din po sa tulong. Yan, tamang-tama yan, partner. Sa Biyernes, meron iyan ang topiko kung paano makaiwas sa mga ganitong modus. Yan, malaking bagay talaga ang Alam mo, pagkakaroon. partner, dalawang bagay kasi yan eh. Yung magnanakaw, partner, hindi magkakaroon ng opportunity or pagkakataon na magnakaw kung ikaw mismo bilang may-ari ka, binabantayan mo yung iyong tindahan. Sabihin na natin meron kayong CCTV, pero hindi yon necessary or hindi yon paraan or 100% na magiging secure yung mga paninda nyo. Kasi yung CCTV, nakatutok lang yan kung ano yung kaganapan. Pero yung mag-aatake or mag-provide ng security, right there and then, walang magagawa yung CCTV. Kaya dapat talagang gawin ng triple. Oo. Pag-iingat sa tindahan especially- mo, produkto mo, bagay mo, gamit mo, bantay mo. Tama. 'Di ba? Pero anyway, hindi naman natin pwedeng sisihin yung mga nawalan kasi hindi naman nila gusto 'yon. Pero sa susunod, syempre, lesson learned din itong mga pangyayari para naman walang mangyaring ganitong nakawan at hindi din kayo manakawan. Sige. At sa ating tabang medical, eto partner,
Eto mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Jacob Resyo at ang kanyang inilalapit na hinaing ay para sa kanyang misis na si Nanay Leticia Caneso, 72 taong gulang at may 3 uri na ng sakit na iniinda ito. Sakit sa kidney, baga at puso. Ayan, grabe ano. So magandang hapon po sa inyo, Tatay Jacob. Magandang hapon din po sa inyo. Opo. Tatay, 3 uri ng sakit po itong meron pong iniinda yung misis po ninyo. Sa karamihan po na pwedeng i-shopping, bakit sakit pa po yung meron si misis? Hindi naman po natin maiwasan yan. Opo. So, kahit ganun po yung nararamdaman ni Mrs., naandyan po kayo sa pag-aasikaso at patuloy po yung pagmamahal kay Mrs. Opo. Yan. Very good ka talaga, Tatay. Tatay, kumusta po ngayon yung kalagayan po ni Nanay Leticia? Medyo mabuti-buti na po sa ngayon. Opo. Maganda po yan na pakinggan, Tatay, ano, mabuti-buti na po sa ngayon. At least, meron pong development, ano, so umaayos po yung kalagayan ni Nanay. Meron po ba kayong mga anak po, Tatay? Wala naman po, hindi naman po kami nagkaanak eh. Ay, Meron lang po kami akong anak-anakan. opo. So, ilang taon na po kayong kasal ni Mrs.? Hindi naman po kami kasal. Opo. Nagkasama lang So, kami. hindi kayo kasal, kayo po ay nagsasama. Ilang taon na po kayong nagsasama, Tay? 47 years po. 47 years. Sa loob po ng 47 years, hindi po kayo nabiyayaan ng anak. Hindi po eh. Opo. So, bakit po, Tay? Makikipag-usyoso lang ako. Bakit po, Tay? Hindi po natin alam. Opo. Kung- Pero ginagawa nyo naman po yung pagmamahal na todo-todo kay Mrs. Noon, Noon, nung malakas pa. nung malakas pa kami. Pero hindi talaga po kayo binayaan. Anyway, dahil hindi po kayo nabigyan ng anak, kayo po ay nag-alaga ng, ito pong binabanggit yung anak-anakan. Opo. Apo, kaano-ano nyo po ito, Tay? Pamambali, pamangkin ang asawa ko. Okay. So, sariling dugo po ni Mrs. Sariling dugo rin po. Apo. So, kumusta naman po yung ito pong anak-anakan po ninyo? Ilang taon na po? Sa ngayon po, masasabi ko lang, pumano na po siyang noong June 26. Opo. Ilang taon na po ito? Bali, 40. 40 years old. Nag-birthday siya, 41, noong July 18. Opo, pumanaw na po. Bakit po? Ano po yung sakit niya? Na-high blood po, medyo naputulan ng ugat sa ulo. Babae po ba ito or lalaki? Lalaki po, ma'am. Lalaki, opo. So, eto po sana yung tumutulong po ba sa inyo? Opo naman, halos araw-araw hindi kami pinababayaan naman. Opo, ano po yung trabaho niya dati? Mekaniko. Mekaniko. So, siya na po yung tumutulong, nagbubuhay po sa inyo. Opo. Opo. So, meaning to say, nakakaraos po kayo ni Mrs. kahit merong sakit si Mrs. dahil dito po sa anak-anakan po ninyo. Opo. Opo. So, condolence po, Tay. Salamat po sa inyo. Opo, Tatay, maitanong ko lang ilang taon na po kayo, Tatay? 68. 68 years old. Pero ngayon ay nakakapaghanap buhay pa rin po ba kayo? Hindi na po, sir. Opo, na ngayon po ay yung inaasahan nyo po na anak-anakan ay namatay na. Ano po saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw po ninyo? Meron pa na pong mga pamangkin yung asawa ko. May nagbibigay sa amin ng bigas, pang-ulam, Mm-mm. pangbili ng mga gamit sa kusina. Paano ngayon, Tay, na nasa ospital po itong asawa po ninyo? Nung nasa ospital po itong asawa po ninyo, saan po kayo kumukuha ng panggastos po sa ospital? Meron po nagbibigay sa amin yung kapirasong lupa ng asawa ko na prenda. Mm-mm. Yun pong inamit sa amin. Gaano kahirap, Tatay, yung ganitong sitwasyon na yung mga lupa po ninyo ay naprenda na para sa gamutan po ng iyong misis. Opo nga, wala na po kami magagawa ron. Kung hindi na namin matubos, kanina na lang yun. Hindi naman po kami magtatagal sa lupa. Hindi tulad ninyo, mga bata pa. Opo. Kumbaga, ang pinaka-importante yung buhay ng asawa po Opo, ninyo. wag po kayong Opo. magsalita niyan, Tay, kasi meron pong mga matatanda na umahaba pa rin po yung buhay kasi meron pang mga misyon. Tama. Hindi po ibig sabihin na bata pa kami, ganun. Pero Tay, may iba tayo kasi dagdag ko lang, partner. Kahit po kayo, Tay, ay ganyan na po yung edad po ninyo, Tay, eto po bang lupa na prenda po ninyo ay merong mga produkto, doon po kayo nagkumukuha ng... Wala naman po. Natatayuan lang po ng bahay.
May bahay. Kaninong bahay po yun? Sa amin, So, sana po kayo nakatira ngayon? doon pa rin to. Kung hindi pa naman po kami pinaalis doon. Opo, buti na lang hindi pa po kayo pinapalis. Pero yung lupa pong natitirikan ng bahay nyo ay nakaprenda, nakasangla. Bali, benta na siguro yun. Laki na rin eh. Laki na rin ng... Nakuha kong pera doon. Ay, opo. Dahil sa gamutan po ng Opo. misis po ninyo. At ngayon po, nasan po itong si Nanay Leticia? Andun po sa bahay. Sa amin. Nakalabas na po ito ng ospital. Nakalabas na po. Kailan pa po ito nakalabas? Kahapon po. Kahapon lang po. Pero nung nakita niyo pong hospital bill, nasa magkano po ito? Nasa 500,000 na, sir. Nasa kalahating milyon po ito. Opo, sir. Nung nakita nyo, sir, itong ganito kahalaga ng pera, ano yung una mong pumasok po sa isip po ninyo? Nalungkot po ako. Sobrang laki ng utang na. Paano pa namin babayaran yun? Trabaho po kami, hanap buhay. Sa tuwing kayo po ay kausap si Lord, ano po yung sinasabi niyo po sa Kanya? Sana po, sabi ko kay Lord, may mga tao lamang tumulong sa amin para makabayad ka. Bayaran namin sa ospital. Opo. At sino naman po yung nakapagsabi po sa inyo na lumapit po sa aming program at sa Ako Bicol Party List? Sige po, nagturo sa akin na lumulong kami rin sa Ako Bicol para makakuha kayo ng pambayad dyan sa ospital. Sigad daw, partner. Sigad. Very good talaga itong sigad. Very good tayo. Dahil ang sabi sa inyo ni God, lumapit kayo sa Ako Bicol Party List. So, tama po yung lugar, tama po yung tao, tama po yung party list na nilapitan nyo po, tay. Naandito na kayo, tay. Chill na. Opo. So, gaano nyo kamahal itong si Mrs. Tay? Mahal naman. Ano po yung tawag mo sa kanya? Agong. Agong. Kailan po kayo last na nag-I love you kay Agong? Bago pa lang kami. Yung bago pa lang, hindi na po nasundan. Nasundan na rin po. Kailan po yung sumunod? Pag-birthday niya. Yung I love birthday you. niya. Oo. Tapos, Medyo nagkakaya ka pa dahil kami man lang dalawa. opo. So, ngayon tay, sabihan yun po si Mrs. ng I love you. Go home, I love you. Yung go, I love you. Yun. Opo, so ramdam po namin tayo yung alalahanin po ninyo, ano, talagang malaki pong halaga yung iniisip po ninyo na naiwan sa ospital, nababayaran. Ano po tayo? Opo. Opo. So, eto po tayo, ano, para po sa kahilingan po ninyo, kasama po natin ngayon ang tao na makakasagot po ng inyong pong problema. Pakinggan po natin tayo, ano, nasa linya po si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon. Apo, Miss LB, ito po si tatay ay nakakaawa po itong kalagayan ng mag-asawa na sila tatay Jacob at nanay Leticia. Sa katunayan yan, panay na po yung iyak ni tatay dito. May kalakihan Yes po po, kasi... napapagingin ko sa tatay. Opo, may kalakihan po kasi yung hospital bills na naiwan nila. Almost or more than 1 million. Ano po ba yung Yes maaaring po. maibigay na tulong po ng Ako Bicol Party List? Miss Remy, and then kay tatay, papuntahin po sa akin sa tatay after po ng program niyo. Balik po sa akin si tatay, ibibigay ko po yung guarantee letter as per council bill. Sagot nila po yung hospital bill nila. Wala po silang babayaran kahit piso. Ayun! Ayun! Sagot po natin yung kanilang hospital bill. 431,000 po, Miss LB, ang Yes exact po, Miss amount. Remy. Yung zero balance po natin sila, wag po sila mag-alala. Lahat po ng babayaran sa ospital, sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Puntahan lang po nila ako sa table 5, sa Ako Bicol desk. Wala po silang babayaran kahit piso. Ayun, Ayun. sabi ko na sa iyo, Tay. Tatay. Makakausap natin yung taong magiging daan para po mabawasan yung problema po ninyo or maalis yung problema po ninyo patungkol po sa hospital bill. Huminga ng malalim itong si Tatay. Ano po, Tatay, yung nararamdaman nyo? Masaya po ako ngayon. Wala na kayo nag-iisipin ng kasama ko. Pagbabayad ka ng mga bill na ito. Ayun. Kaya na po kaming isip na parang kaya dito na kami lumapit. Nadudurog ang puso ko, partner, pag may mga ganyan na nagpapasalamat pero yung halagang yun ay hindi mahawakan nila kundi maibibigay or maibabayad sa ospital dahil yun yung kabayaran dahil nagkasakit si Mrs. Tama. Pero at least
wala nang poproblemahin sa tayo. Ngiti na tay. Palitan nyo na po yung iyak po ninyo, ngiti na tay. At napakaswerte ng ating mga Opo. kababayang Bicolano na labis na nangangailangan ng mga kagaya ni Tatay na nandyan po ang Ako Bicol Party List na handang umalalay po sa inyo. Apo, nasa linya pa partner si Ma'am Sige. LB. Ma'am, Apo. Ma'am LB, siguro mensahe na Yes lang po po. dito kay Tatay. Ano po yung mensahe natin kay Tatay? Tatay, huwag na po kayo mag-alala. Hindi po kayo nag-iisa. Marami tayong pwedeng nilapitan. Marami kayong pwedeng puntahan. Pero nag-iisa lang po ako, Bicol, na pwedeng sumagot ng hospital bill niya ng ganun kalaking halaga. Yun. So, ibig sabihin niyan, Miss LB, tama yung pinuntahan ni Tatay na makakatulong sa kanya. Kaya, Tay, Yes po. Opo, ano po yung gusto niyong sabihin po kay Ma'am LB sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido po ng Ako Bicol? Sa lahat po ng bumubuo ng Ako Bicol, mga sa kanya mga ano yung tawag doon, yung mga tulad po ninyo, At stop po tayo. mga staff po ng Ako Bicol. Nagpapasalamat pa ako lalo na po kay Ma'am LB. Maraming salamat po. Ay, tatay, Sa hindi inyong po ako. lahat. Tagasulat lang po ako, tatay, ha. Kay Kong Saldi po tayo magpasalamat kasi Kong Saldi po ang nag-approve ng lahat ng guarantee letter. Tagasulat lang po ako, tay. Opo. Kilala niyo po si Congressman Saldi Tay? Ayo po. Opo. So yan po tayo yung nag-approve para po kayo ay mabigyan ng ganito pong solusyon sa problema po ninyo. Zero billing po at guarantee letter po ang maibibigay po sa inyo para po ay makauwi po kayo nang wala nang iniisip dahil babayaran na po yung ng Ako Bicol ang inyo pong hospital bill tay. Maraming salamat sa gira-rep out ulit sa inyo. Apo. Ayan. Ma'am LB, pwede po ba na pakatapos po ng live po namin dito si Tatay, pwede nang dumiretso po sa inyo para Yes po. maproseso na po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Yes po, ganun po tayo tumulong. Ora mismo, ibibigay ko ang guarantee letter kay tatay. Pagkatapos po ng programa, balikan ako dito sa BISMC. Lahat po ng kailangan guarantee letter, ibibigay ko po ngayon mismo. Ayun. Ayun. Tatay, ipapahatid po namin kayo doon po kay Miss LB. Opo. Para po mabilis po yung pagpunta po ninyo. Okay po, Tay? Okay po, maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Ayun. So, hindi pa nagtatapos dyan ang tulong mula sa Ako Bicol Party List. At ito Tatay, tanggapin niyo po itong iba't ibang produkto mula sa Kabaro Coffee, ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. At maliban po dyan, tanggapin niyo rin po ito Tay, 10 kilong bigas mula sa Ako Bicol Party List at sa aming program. Yan. Ano po yung masasabi niyo po, Tay? Maraming salamat ulit sa inyong lahat. Yon. Walang katapusang Malaking tulong pasalamat po yan sa inyo, ni Tay. Malaking tulong po. Napakalaking tulong po nito at saka yung bibigay ni Ma'am LB. Apo, may mensahe po kayo kay Mrs. Apo, anong gusto mong sabihin kay Gom? Gom. So, Ayan. dito ako sa president ng Ako Bicol. May ano? ako para sa'yo. May Ayan. pasalubong pa si Tatay. Oo. Sabihin mo kay Agom, Gom, solve na ang problema natin. Kom, solve na ang problema natin. Wala na tayong problema. Yay! Oh. So, tears of joy. Po, masayang-masaya si Tatay. Maraming salamat po, Tatay, at wag po kayong mag-alala dahil aalalayan pa po namin kayo para po ay makapunta po kayo doon kay Miss LB at makuha nyo na po itong guarantee letter na tulong ng Ako Bicol Party List. Opo. Sige. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang estudyante sa Tabaco, 24 oras na umanong nawawala. Ang detalye, alamin mamaya lamang. At isang lalaking katatapos lamang sumailalim sa isang operasyon sa kanyang puso. Inaalala na ang kanyang mga bayarin sa ospital. Ang ating ora mismong pagtugon, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang tabang. Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod
kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani, ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na anak ko Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actioncall.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Call Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora Ora mismo, itong mga kaaksyon mula sa Tabaco City. Isang estudyante, 20 taong gulang na babae. 24 hours na raw ang lumipas nang umalis sa bahay. Hindi na rin daw umuwi sa kanila. Labis na pag-ala ng kanyang ina ang nananawagan sa ating programa. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Yan, para sa detalye makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Nanay G. Sulina Bondokoy. Magandang hapon sa iyo, Nanay G. Good afternoon po sa inyo, sir. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin, ma'am, anong oras po umalis itong anak po ninyo sa bahay po ninyo? Umalis po siya ng bahay kahapon ng 8 a.m. Before ako pumasok ng trabaho, nakabihis na siya, nagpaalam siyang pupunta daw po ng department store. Opo. Then napansin ko yung laptop niya, hindi ko nakikita. Tinanong ko kung nasan yung laptop niya. Inamin niya naman pong binenta daw niya po ng worth 3,000. So siguro sa galit ko po, inamin ko naman po talaga na napagalitan ko yung bata. So hindi ko naman siya sinaktan, napagsabihan lang. Opo. Pero alam ko pong aalis po siya. So hindi ko naman akalain na didibdibin niya yung sinabi ko na yung mga sinabi ko sa kanya dapat hindi niya pinakialaman yung gamit na bigay sa kanya ni papa niya. Opo, so hindi ko po akalain na hindi siya uuwi hanggang gabi. Hanggang ngayon hindi pa po siya umuwi. Opo. So tinawagan ko po, wala. Tinawagan ko hindi kahapon. Nag-ring pa yung cellphone niya. Then kung hapon na nag-out of coverage, hanggang gabi, wala nang hindi ko na makontak. Pero ngayong umaga, nagre-ring, walang sumasagot. Opo. Hindi rin po siya nag-online sa Facebook. Opo. So, ibig sabihin, before ito umalis po sa bahay po ninyo, ay napagalitan nyo po itong anak po ninyo na si Nadine. Opo, sir. Opo. Pero before ka umalis ng bahay, ma'am, before nagpaalam sa'yo itong anak mo na aalis muna ng bahay ninyo, ano yung reaction niya, ma'am, nung mga oras na yon? Siya ba ay galit? Galit po siya pero hindi naman siya sumagot ng hindi ko po alam na may plano siyang hindi na siya uuwi. Opo. Parang nagtatampo, parang Sino yung pero nauna, umiyak ma'am? siya.
Opo, sino yung nauna ma'am na umalis ng bahay? Ikaw po ba or itong si Nadine? Ako po yung unang umalis ng bahay kasi may pasok po ako ng 8. So umalis ako ng bahay 7:45. So sabi ni lola niya, 8 daw umalis. Kasi pag alis ko, nakabihis na rin talaga siya. Alam ko nga, alit talaga siya, nagpupunta siya ng department store. Opo. Pero, nung pagbalik niyo po ng bahay po ninyo, ay hindi pa talaga ito umuwi, itong si Nadine. Hindi pa po, pero lunchtime, naghahanap na po ako sa kanya. Hinanap ko na po siya kasi hindi po siya pwede siyang mawala ng matagal. Kasi, actually po, kasi ito PWD na kata. Ayun. Hindi siya pwedeng ma-expose sa matagal sa labas. Opo. Pero kahapon po ba ma'am, na-try niyo pong kontakin po ang mga classmate niya o kaibigan? Opo. Tinawagan namin, nag-contact na kami, naghanap na kami. Hanggang hapon, tapos gabi, madaling araw, tapos ngayong umaga nag-start na naman kami naghahanap. Opo. Ma'am Gia, magandang hapon yes po. Yes po. Gia po ba or Gia? Gia po, Okay. Gia. Ma'am Gia, matanong ko lang po, nababanggit po ninyo na yung anak po ninyo ay isang PWD. Ano po Yes po, ma'am. uri ng kaninan meron po itong anak po ninyo? Psychosocial disability po, ma'am. Eco-social disability. So meaning to say, Apo. talaga pong bantayado or bantay sarado po ninyo yung anak po ninyo kung ano po yung mga aktibidad niya, kung saan po siya Opo. pumupunta. Opo. Apo. Although manageable naman po, ma'am, pero hindi pwedeng makalampas sa pag-inom ng gamot sa kapagkain, ma'am. So, nag-worry ako masyado kasi kahapon pa po, kagabi sa kaninang umaga, hindi pa po siya nakakainom ng gamot. Kaya alam ko, nararamdaman ko, nagmamanic episode na po siya ngayon. Opo. Nakakonsulta. Nanay, eto po bang nangyari sa anak ninyo ay first time po ito na umalis tapos hindi pa po umuwi ng ganito po katagal na oras? Ay, actually, ma'am, second time na to. Yung first time, umuwi po siya kagad. Parang mga 3 hours, 4 hours, umuwi. Pero naghanap pa rin kami, as in naghanap kami kasi walang paalam. Opo, yung una pong ganun yung oras na matagal pong hindi siya umuwi, ano po yung rason? Saan daw po siya pumunta? Naglakad-lakad lang po kasi parang siguro yung mood niya. Okay. So sa tingin niyo po, ito pong pangalawang pagkakataon ay iba po ito sa sitwasyon at wala pong... Opo. Okay. Opo. So ang iniisip niyo po, dahil napagalitan niyo, posibleng yun po yung rason kung sumama po yung loob ng bata. Opo. Pero alam ko nga alis siya. Okay. Alam ko pong aalis siya. Kasi before ko pa siya napagalitan, nakabihis na kami, may nagpaalam na siya na pupuntang department store. So before ako umalis ng bahay para pumasok sa trabaho, napagalitan ko po talaga. Okay. Pero hindi ko po siya sinaktan. Ito po bang anak po ninyo ay madamdamin? Opo. Okay. So, posibleng yun po, dinamdam niya po yung galit na pinagalitan niyo po siya. Pero, meron po kayong mga alam na lugar na pwede po niyang puntahan or mga kaibigan man lang? Yung mga alam po namin na pwede niyang puntahan, natawagan na namin, napuntaan na namin, wala siya doon. Tapos, nung kagabi, may nagpunta sa bahay na yung nagta-tricycle. Hinatid daw sa terminal ng papuntang Naga, Legazpi, sa Katiwi, doon sa terminal. So, parang nagkaroon kaming idea kung saan siya sumakay doon, pero hindi pa namin alam kung saan siya papunta. Ayun. Tapos nababanggit niyo po na tinatawagan niyo dati, pinapatay yung cellphone, tapos nagre-ring naman. Hindi naman po, nagre-ring lang, hindi naman po niya pinapatay. Okay. Ring lang po siya ng ring lang ng ring. Pero hindi po kayo sinasagot? Walang sagot po, walang sagot. Okay. Tapos biglang, ako na nag-out of coverage na siya. Aside po sa pag-aalala, ano pa po yung nararamdaman niyo ngayon, nanay? Actually, kagabi, ma'am, yung pakiramdam ko, akala ko, nagpapasugod na ako sa ospital, pero parang parang sabi ko, dapat kayanin ko syempre kasi yung anak ko. Tapos yung nangyari, yung lola niya ang na inatake, dinala pa namin sa ospital yung lola niya. So parang doon ako biglang nagkaroon ng lakas na physical na kailangan ko munang hindi ako pwedeng bumigay kasi parang nagka-doble-doble na yung problema dahil
dun sa pag-alis ng bata. Opo, Ma'am Gia, matanong ko lang, dagdag tanong ko lang na prior po ba na pinagalitan mo siya dahil sa ibinenta niya yung laptop, meron pa po kayong mga naaalala na pinagalitan niyo? Wala na po, ma'am. Na posibleng nakadagdag po sa burden ng bata? Wala naman po. Kasi po, ma'am, before na umalis ako ng, pagkatapos nung, before yung mapagalitan ko siya, sabay pa po kami nag-aayos sa salamin, nagkukulitan pa po kami kasi hinaharangan niya ako sa salamin, nagkukulitan pa po kami, ma'am. Apo. Ma'am Gia, ganito na lang po, dahil ramdam po namin yung pag-aalala ng isang nanay sa kanya pong anak, gayon pang wala pong alam kung nasaan, hindi po kayo sinasagot sa mga tawag. Maari na po kayong manawagan sa ating mga tagapanood at tagapakinig na kung sila po ay may alam kung nasaan po itong anak po ninyo or para naman po kayo ay makontak at matawagan. Sige po, Nay. Okay po, ma'am. Good afternoon po sa lahat na nakikinig. Ako po si Gia Solina Bondocoy, nanay ni Nadine Bondocoy. Isa po siyang PWD. Meron po siyang tinitik na maintenance na kailangan hindi makalampas, hindi po siya pwedeng magutom. So nag-aalala po ako. Kahapon pa po siya umalis, alas 8. Hanggang ngayon hindi pa po namin siya nakikita. Hinahanap na rin po namin. Na-report na rin po sa pulis. So kung sino man po ang may informasyon na makita yung anak ko, pa-message na lang po or call ako sa akin po or kaya sa istasyon na to. Apo. Pasensya na po. Huwag po kayo mag-alala, Nanay Gia. Mga ka-action, yan po nakikita po ninyo sa inyong mga screen. Yan po yung litrato ni Nadine Bondocoy, 20 years old. Yan po yung contact number ng kanya pong nanay na si Nanay Gia, 0907-532-2336. So mga ka-action, muli kami po ay nananawagan kung sino man po ang nakakakilala or nakakita kay Nadine Bondocoy mula sa Barangay Cobo, Tabaco City. Maaari lamang po na ipagbigay alam sa aming programa, maaari kayong mag-iwan ng update o mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. Nanay Gia, maraming salamat po, At wag po kayong mag-alala dahil kami po ay patuloy na magbibigay po sa inyo ng update kung ano man po yung nakaabot po sa aming informasyon, kung nasaan po yung anak po ninyo at kung ikakabuti po ng loob po nyo, Nay. Dagdagan po natin yung panalangin na sana po ay nasa mabuting kalagayan at ligtas po ang inyong pong anak. Nanay Gia, in case po na baka sakaling nakikinig or nanonood po yung anak mong si Nadine, ano po yung mensahe natin sa kanya? Kung naririnig mo to, papanood mo, please, uwi ka na, Sabi mo, love mo si Mama. Sabi mo, love mo si Mama. Sabi mo, love mo si Mama. Hindi mo ko papabayan. Ano ta? Uwi ka na po. Yan. Hindi na po galit si Mama. Yan, Nadine, sakaling nakikinig ka ngayon or nanonood, nag-aalala na masyado itong nanay mo, umuwi ka na raw at mahal na mahal ka niya. At hindi nagalit si Mama. Ayun. So maraming salamat, Ma'am Gia Solina Bondocoy. Apo. So prayers lang po, Nanay, na sana po ay umuwi na si Nadine at nasa mabuti po siyang kalagayan. Opo, thank you very much po. Samantala mga ka-aksyon sa ating tabang medikal, eto mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Corazon Rosales at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang pinsan na si Salvador Micalier na katatapos lamang sumailalim sa isang operasyon sa puso. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Corazon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Apo, so pasensya ka na, Nanay, habang tayo ay habang nakikinig po kayo, medyo po yung emosyon dahil nanay din po kayo, di ba? Kaya yung mga bata dyan na nakikinig, wag na naman natin bigyan ng alalahanin yung ating mga magulang dahil ang mga magulang lahat ay gagawin sa mga anak, 'di ba? Lahat gagawin na ikabubuti ng mga anak. Opo, kayo po, Nanay, kumusta po yung kalagayan po ninyo? Mabuti naman po. Sa kasalukuyan po may dalawa po akong anak na nag-aaral, yung panganay ko sa BU.
pol sci student po, second year. Tsaka yung bunso ko is nag-aral sa Bicol College. Apo. So, eto pong hinihingi niyo po na tulong na hospital bill, tama? Opo, yes Para sa po. kanino po ito? Sa pinsan Sa ko po. pinsan niyo po. Opo. Bakit po kayo po yung lumapit po sa amin? Asan po yung mga magulang? Kasi po, yung sa ngayon po, ang kasama niya po, yung nanay niya po na senior citizen na po, nasa 85 years old na po. So, hindi na po kaya talaga mag-ano din. Tapos, yung mga kapatid niyo po, nasa Maynila po. So, ako po yung nilapitan niya para mag-asikaso po nitong hospital bill niya po. Apo. Kayo po yung malapit na pinsan po. Na pinsan. Opo. So, ang bahay po niyo Magkapit bahay. Opo. So, tanong ko po, ito pong pinsan niyo, kailan po sumailalim sa operasyon? Ito lang pong July 23 po, yung operation niyo po. July 23. So, magdadalawang buwan na din po. Opo. Nung Yes po. matapos po yung operasyon. Operasyon po. Opo. So, nasa magkano naman po yung hospital bills? Umaabot po ng halos kalahating milyon po din po yung hospital bill niya. Kalahating milyon. Opo. So, 445. 440, opo. So, malaki-laki din po na ano? Yes po. Opo. Ano po yung sabi ng mga magulang po nito? Ano po, hindi na po namin yung nanay kasi baka po yung stress pa po siya kasi senior na po. So, Ayaw ibig namin sabihin, siya mag-alala po. Hindi alam ng nanay yung halaga. Ang alam niya lang, naoperahan na. Opo, naoperahan na. So, sige na, huwag na nating ipaalam kay nanay. Ipaalam niyo po pag settled na yung Pag problema. settled na po. So, 445,000. Yes po. Hanap na din po ba kayo ng pakunti-kunting or naiipon na pang bayad po dyan? Wala po. Bali po, si kuya po yung dumulog po sa Tabang Ora mismo. Si kuya? Si Salvador po, yung pasyente po mismo. Siya po yung lumapit sa inyo. Opo, mismo Para itong makahingi po pasyente ng- Yes po, lumapit. yes po. Nanonood po ba siya sa amin? Opo, nanonood po siya ngayon. Opo. Sabihin mo po si Tatay Salvador na buti na lang nanonood talaga siya dahil Opo. siguro ito yung magiging way para yung problema niya Yes po. maibsan. Opo. Sabi ko nga po, wag na siyang ma-stress doon sa baka kaka-opera pa lang sa kanya. Opo. Ilang taon na po ito si Tatay Salvador? 56 po. 56. Opo. Nakapag-asawa po ba ito at merong anak? Nakapag-asawa po, tapos nagkahiwalay po sila since 2010 po. Tapos hindi po sila nagkaroon ng anak. Nag-anak. Opo. Yeah. Maliban sa iyo, ma'am, sino po yung nakakatuwang nyo sa pag-aalaga po kay Tatay Salvador? Ako lang po ang nalalapitan niya po. Ikaw lang talaga yung nag-aalaga sa kanya? Kayo po yung Bali nag-aalaga po, o ma'am, naglakad ka lang ng siya po mismo naglakad ng yung pagpunta sa doktor siya, mag-isa lang. Tapos, nalaman ko na lang na kailangan niya mag-undergo open heart operation po. Nung ito lang po na nagsabi lang po siya sa akin kasi kinukuha niya akong mag-blood donor. Tapos sabi ko, sige, kasi magka-pares na naman po yung blood type namin. Tapos, So bakit ganun tayo yung parang ura-urada, umuo ka? Kumusta ang relasyon yung magpinsan? ano po, ma'am, hindi po ako nagdalawang isip kasi kailangan po, buhay po baga kasi mamang nakasalalay, kaya gusto kong madugtungan yung buhay. Ibig sabihin, mabuti yung relasyon nyo nilang dalawa. Yes po. Ayan, Yes ma'am, po. nung naikwento niya nito ni Tatay Salvador sa'yo na siya mismo yung naglalakad sa magiging operasyon niya, ano yung nararamdaman mo? Naawa po ako sa kanya kasi siya na po yung may karamdaman, siya pa yung nag-asikaso ng niya sa doktor, kahit yung check-up niya araw-araw. Tapos sabi ko, gusto ko man sanang samahan, kaso meron din pa akong pamilya, may mga anak din po na asikaso, kaya hindi ko po siya talaga masamahan. So ito talaga po sabi ko, para maayos na yung hospital bill niya, hindi na siya magproblema po doon. Ito na lang po yung tutulong po sa kanya. Bilib ako kay Tatay Salvador. Kasi siniguro na. Oo. Kahit wala pa siyang nahawakan na pera, basta pinaopera niya na yung puso niya, ang problema pagkatapos na lang, di ba? Pero dahil dyan na, andito ka po ate. Malakas po talaga ang loob ni Kuya. Malakas yung loob. Ibig sabihin, gusto pa niyang umaba yung buhay, gusto pa niyang makasama kayo, di ba? Lumalaban pa rin po Lumalaban talaga. pa rin, apo. So, dahil dyan sa kahilingan mo po ate, inilapit mo dito sa amin yung hospital bill na 445,000
1,000 pesos. po. So eto, kasama pa rin natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Yes po, good afternoon, Ms. Remy. So, believe din Apo. sa fighting spirit niya. So, Habang wala pa siyang pera. Apo, balikan ka lang namin, Ma'am LB, medyo choppy-choppy lang. So, napakinggan ko si Ma'am LB, believe din ako sa fighting spirit niya. So, kami din po, ganun din po yung nararamdaman namin, Ma'am, Yes, dahil siya po yung may nararamdaman, pero siya po yung Siya pa rin. lumakad ng lahat ng proseso para po maoperahan po siya. Okay? At syempre, believe din tayo kay ate kasi hindi siya nagdalawang isip na tulungan ng kanyang Oo, pinsan. naging blood donor ka ba sa kanya? Bali po, ma'am, hindi na po ako nakuha na mag-donate kasi po, na-comply na po yung kompletong, yung kailangan niyang dugo. Kaya hindi na po ako. Pero Opo. waiting lang po ako, on ko lang po ako. Ayun. Pag kailangan po, pupunta po Oo, para kumbaga mag-donate. naka-reserve ang Naka-reserve dugo na mo po ang para dugo sa ko. kanya. Opo. Ayan. Yes So po. ngayon po, dahil sabi mo nakalabas na siya, di ba? Opo. Na-operahan na. Kumusta siya ngayon? Malakas na po siya, naglalakad-lakad na Ay, po. very good. Kumusta yung puso niya? Okay naman po. Meron na ba siyang, Medyo okay naman. sabi mo, wala na sila ng asawa niya. Meron ba siyang kain-love babo? Ano yun? Yan ka na naman, partner. Oh, di syempre, puso ang pinag-uusapan, Pagmamahal di ba? eh. Meron ba siyang ka-love team ngayon? Siguro po may girlfriend, pero meron din pong ka-love team po. Yun. Isa yun sa rason, Sa rason kung bakit lumalaban. Lumalaban. Tama naman yun. Alam mo, partner, yung mga ganyan, inspirasyon yan eh. Kumbaga, isa rin yan sa humuhugot ng lakas, itong inspirasyon. Yeah, syempre, parang eto, papalakasin ko yung puso ko kasi meron akong paglalaanan nito. O, Tama. diba? Balikan natin si Miss LB. Miss LB? Good afternoon, Ms. Remy and kay Tatay. Opo, sabi mo, Miss LB, believe ka sa fighting spirit nitong si Salvador. Yes po, kasi upon operation po niya, nadaanan ko sila dito sa ospital. Nakita ko po yung kalagayan ni Tatay. Yung may sugat sa dibdib, pero talagang siya po yung naglalakad ng kanyang mga papel. Uy, talagang kayo pala ay, kayo mismo ay witness ng lakas ng loob meron itong si Tatay Salvador. Yes po, nakita ko talaga siya, yung sugat niya, nakita ko yung hirap ng pinagdaanan niya after operation, talagang na-witness ko po yun. Ayun. So, kumusta naman, Ma'am LB? Kasi inilalapit nitong pinsan sa Ako Bicol, yung 445,000 na hospital bill ni Salvador. Yes po, nailapit ko din po yan kay Council D, and si Council D po, automatic, ang sabi niya, gawin ng lahat para ma-zero balance yung bill ni Tatay. Okay, so sa madaling sabi, wala nang dapat alalahanin itong pinsan niya at si Salvador. Yes po, wala po siya bayaran. As per Council D po, gawin lahat ang magagawa para malibre po ang hospital bill ni Tatay. Ayun. Paano yan, Nay? Ate? Maraming salamat po, Ma'am LV. And unang-una po sa lahat, maraming salamat po sa Ako Bicol at kay Kong Saldico and then kay Speaker Romualdez po. And sa Tabang Ora mismo din po, maraming salamat po sa pagtugon ng pangangailangan ni Kuya sa hospital bill. Apo. Naniniwala ka Maraming po, salamat ate, po. na ang Ako Bicol ay talagang katulong na kakampi pa. Opo. At ang programang ito ay tulong ora mismo. Yes po. Yun. Siguro, Ma'am LB, ano na lang po yung proseso upang matanggap po ni Salvador? After po ng program, ibalik sa akin yung bantay ni Tatay. Ibibigay ko po outright yung guarantee letter ora mismo. Ayun! Maraming salamat po, ma'am. Okay, hindi na after program. Ngayon pa lang ay papapuntay na namin ito dyan para mabigay na yung tulong mula sa Ako Bicol at ma-zero bill na itong si Salvador. Maraming salamat po. Yan. So, kumusta yung pakiramdam mo ngayon, ate? Ay, masaya po. Kasi po, hindi na problema si Kuya. Hindi na siya ma-stress Ano po. yung tawag mo sa kanya? Kuya. Kuya. Kuya Bing po. Kuya? Kuya Bing. Bing. O sige, may mensahe ka kay Kuya Bing. Baka nanonood si Kuya Bing. Kuya Bing, magpalakas ka na. Kasi laban lang. Ayun.
Maraming salamat po. Naputol na si Miss LB. Maraming salamat po, Miss LB. Ikaw talaga yung daan para makatulong tayo dito at ang tulong ng Ako Bicol Party List ay makarating sa kanila. Maraming salamat po, ate. Maraming salamat Ayan, po. partner, sagarin ko na ang tulong mula sa Ako Bicol Party List. Tanggapin nyo rin po itong iba't ibang produkto mula sa Kabaro Coffee, ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. At maliban po dyan, tanggapin nyo rin po itong 10 kilong bigas mula sa aming program. Yan, ang Thank gaganda you ng po. mga may Thank you bitbit po. ng mga tulong. Thank you Ayan, po. maraming salamat po, ate. At wag po kayong mag-alala dahil aalalayan po namin kayo hanggang makuha po ninyo itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat. Takbo ka na doon, Maraming ate, sa salamat po, ospital. sir. Takbo na, ate, sa ospital. Joke lang. Opo. At yan, mga kaaksyon, ng mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon dito sa Tabang Ora mismo. At mga kaaksyon, abangan mamayang alas 3 ng hapon ang kauna-unahang episode ng programang Alagang Ako Bicol. Kasama si Rizel Luzada at ang ating magigiting na mga doktor mula sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Live na maghahatid ng libreng konsultasyon dahil iba ang Alagang Ako Bicol. At para sa mga nagdanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... Sa muli, partner, alas 3 ng hapon yan ang Alagang Ako Bicol. Pangalawang episode, kasama dyan ang Tanchuling General Hospital. At hanggang bukas, mga kaaksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan. Tutugon po sa inyong mga pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.